Cool feature ng hotel ng Okada na to is yung napaka cool na bathroom. So makikita mo kung bakit. Ready to pee. Wow, Eli! Someone is taking a bath. Masarap ba dyan, Eli? Wow! You're watching TV din, Eli? Masarap pa dyan? Day 2. Hi guys, good morning. Kagigising ko lang and magpe-prepare lang kami for breakfast. So, gusto ko lang pakita sa inyo yung room, yung kwarto, and yung labas. So, bago kami bumaba. Yun. So, eto. Bangon lang ako. So, ayan yung room. Madilim siya kasi kagigising lang namin. So, ayan. Hanapin ko yung tablet. Saan yung tablet? Ay, ako. So, ito yung tablet. Control na natin dito. So, curtains. Bubuksan na natin. So, ayan siya. Liwanag. Good morning, sunshine. It was at this moment he knew. He fucked up. Yan, ang view. Medyo late na kami nagising eh. So, habulin namin yung breakfast. Hanggang 10:30 lang. So, it's 9:15. So, update ko kayo guys. Mamaya, bibihis lang kami. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
Kakatapos lang namin Mag-sex. And mag-breakfast. So, ayun, ang daming ano, ang daming food. ang daming food, ang daming choices. Pag pala maraming food, ang hirap kumain. Kasi hindi mo alam kung ano yung uunahin mo. Pero lahat naman masasarap eh, no? Sadyang mahina ka lang kumain. Diet kasi ako. Kasi parang yung binigay sa ating kwarto, gitna. Kita mo yung mga mga sasakyan. Tapos, kita mo yung solar. So, ayun. Feeling ko mas maganda sa kabilang side. Pero maganda na rin dito. Magrereklamo ka pa ba? In-upgrade na lang nila for in-upgrade na nga nila to eh. So, ayun. Sa mga may birthday, I think nagbibigay sila ng random upgrades for celebrants kapag may birthday ka. Piling-pili lang, no? Eh, naswertehan na birthday ni Mrs. Saka nabigyan kami ng upgrade. Kaya maraming salamat, Okada Manila. It's a wonderful experience sa mga katulad namin na pang regular rooms lang. Tapos, yun, binigay nyo kami ng malaking room na pwede kami mag-tumbling-tumbling. Hindi kami mapapagod. Hindi. Ito, sabihin ko na yung totoo. Kaya kami binigyan ng upgrade sa room kasi stockholder kasi ako rito. Ang galing mo, Anggoy! Ang galing! Hindi, ako kayo maniwala. Hindi. Ano lang, swerte lang talaga. Nakakapanood ako ng mga few vlogs na nagbibigay talaga sila even yung pinakamalaking rooms nila. Oo. Pero I think isa to sa malalaking room na meron Oo, sila. executive suite. Patay. Bigla kang ano, no? Ano kayang gagawin natin? Kunyari, Tapos chinarge, no? oo, chinarge. Eh, Iwanan ko yung cellphone mo. ang price nito, ang alam ko nasa 40,000. Kausap ko yung Hindi ko isa alam, sa parang nakita ko dun sa Agoda parang 30 something. Pero depende kung may breakfast pa nakasama. Oo. Pero I think yung Agoda that doesn't include tax pa. So, Oo. pag nag-check out ka, baka yun nga, abot siya ng 40. Ayun. That's it for today. Nag-enjoy kami. Siguro, check pa namin yung mga ibang facilities nila. Though, hindi kami masyado makakaikot kasi nga, casino to. So, limited lang yung access ng mga bata. Oo, may kasama kami mga bata. Bawal kasi sa casino yun eh. Bawal sila pumasok. Pero napasaya namin yung dalawa kasi yun, nag-bubble bath sila day and night. Mga 4 hours sila sa jacuzzi. Hanggang mamula yung pisngi. Hanggang sa, ano yun, mangulubot na yung mga balat nila. Kaka-swimming. Ayun, syempre sinulit mo yung buong araw. Salamat guys sa, Sa Panonood. panonood. and update ko ulit kayo mamaya bago kami mag-check And out. also, just hit the subscribe button and the bell button para sa mga future vlogs namin. Yes, Try yes. namin gumawa ng madami. Okay. That's it for today, mga ka-fake friends. Goodbye. Bye-bye.